Part 6. Can someone please slap me? Baka mamaya ay panaginip na naman ito. Baka mamaya ay nag-i-imagine lang ako ng kung ano-ano para makalimutan ko saglit ang sakit na nararamdaman dahil ni-reject ako ni Drake. Kaya dahan-dahan akong umiling at mahinang sinampal ang sarili ko. Dahil sa ginawa kong yun ay mabilis na tumayo si Drake at nag-aalala na nakatitig sa akin. Habang ako naman ay umiiling dahil hindi pa rin ako naniniwala sa nakikita ko ngayon. This is just a dream. This is just a dream, right? Ramdam ko ang desperasyon sa boses ko. Kaya kumunot naman ang noo ni Drake at hinawakan ang pisngi ko. No, you are not dreaming, wife. This is all true. Totoo itong nakikita mo ngayon. Gising na gising ka. Sagot niya. Napapikit ako ng mariin dahil hindi ko pa rin kayang maniwala sa kanya. Baka mamaya ay mali na naman ako. Mahirap na. Then prove it to me that I'm not dreaming, Drake. Paus kong wika at nang tumingin ako sa mga mata niya ay kitang-kita ko ang kislap na nagmula dito. Pero mas nangingibabaw dito ang pagmamahal. Here is the proof, my silly wife. Natatawang saad niya. At napapikit na lamang ako ng magaan niya kung halikan sa labi. Napasinghap na lamang ako nang mas lalo niya pa itong palalimin at hinigit ang bewang ko para mapalapit sa kanya. Ang mapupungay niyang mga mata ang bumungad sa akin nang imulat ko ang mga mata ko. Hindi ko man maamin ay nakakalasing ang ginagawang paghalik sa akin ni Drake. That's the proof, my wife. Ngayon, naniniwala ka na ba? Pagtatanong niya, kaya wala naman ako sa sariling napatango. Kaya binitiwan niya ang bewang ko at umatras palayo sa akin. Sabay tindig sa harapan ko at muli na naman siyang nagsalita. I'm sorry if I made you feel rejected that night, Samantha. Nagulat lang ako dahil ikaw ang unang umamin sa ating dalawa. Panimula niya, kaya taimtim naman akong nakinig. Gusto ko kasing ako ang unang umamin sa ating dalawa. Pero lagi akong pinapangunahan ng takot. Lagi kong sinasabi sa sarili ko na wala ka pang nararamdaman sa akin kaya kailangan ko munang huwag sumugal. Nag-isip ako ng paraan para mahalin mo rin ako, Samantha. Pag-amin niya, kaya napahawak ako sa bibig ko dahil sa matinding gulat. You're the one who fell first, Drake? Gulat kong tanong, kaya napakamot naman siya sa batok niya at nahihiyang tumingin sa akin. Yeah, I've loved you for 5 years now, Samantha. Parang binuhusan ng malamig na tubig ang buong katawan ko dahil sa sinabi niya. Mas lalo akong di makagalaw sa pwesto ko dahil sa mga narinig ko. I remember, 5 years ago, he said that he and Colleen broke up because of some reason. Is that reason me? Nakilala ko na ba siya noon? O baka nakilala ko siya at hindi ko na lang siya namumukaan ngayon? I'm a nerd back then when we met, Samantha. Pumunta kayo ng daddy mo sa kumpanya namin dahil gusto niyang bisitahin ng daddy ko. And I saw you that time. Nagpakilala ka sa akin at gandang-ganda ako sa ngiti mo. The truth is, I'm the person who doesn't believe in love at first sight. But when I saw you that day, my heart began to beat and my world became colorful when I met your beautiful eyes. Hindi ko nakayanan ang mga sinabi niya sa akin dahil nagsimulang tumulo ang luha ko. Unti-unti naging malinaw ang alaala ko sa 5 taon na lumipas. Pumunta nga kami ni Daddy sa kumpanya ng kaibigan niya dahil gusto niya raw akong ipakilala sa anak nito. Kaya excited akong sumama dahil gusto ko nang malaman kung sino ito. But when I saw the man, I could really feel that I had a crush on him. Even though he's a nerd, he's too handsome to handle, and I didn't know that it was Drake, the man that I really liked 5 years ago. That time, I knew to myself that you are my first love. And that's the reason why I broke up with Colleen. Dahil ayoko siyang paasahin, lalo na at may nagugustuhan na akong ibang babae. Sunod-sunod na tumulo ang luha ko dahil dun. Destiny plays really well between us. Akala ko hindi ko na siya makikita. But after 5 years, we saw each other again. And we are now married. I remember you, Drake. I remember you. Bakas ang saya sa boses ko. At nakangiti naman niyang pinunasan ang luha sa pisngi ko.
Matapos nating mag-usap, lagi na kitang iniisip. Lagi kitang pinapanood rumampa. Nakita ko kung paano mo unti-unting natutupad ang pangarap mo. Kitang-kita ko kung paano kanila hangaan. Kitang-kita ko kung gaano sila ka-proud, pero walang tatalo sa akin. Sa simula pa lang ay naniniwala na ako sa'yo. Sinuportahan kita ng palihim. Sinuportahan kita sa malayo. Dati, pinapangarap ko lang na makita at mahawakan ka. Pero iba ang nangyari. Naikasal ka sa akin. Kitang-kita ko ang pangingilid ng luha niya, kaya hinawakan ko ang pisngi niya at marahan siyang hinalikan sa labi. Dahil sa ginawa kong yun, ay naramdaman ko ang pagtulo ng luha niya. Kaya nang humiwalay ako, ay hindi ko pa lalong mapigilan ang umiyak. Drake is crying. He's crying in front of me. I love you. Bulong niya habang umiiyak pa rin. Ako naman ay mariing napakagat sa labi dahil nararamdaman ko ang mga paru-paro sa tiyan ko. Ang kaninang kalmado kong puso ay muli na namang bumilis ang pagtibok. Hindi ko alam, pero mas nangingibabaw ang kilig na pumapalibot sa sistema ko. I love you, Samantha. I really do. Matapos niyang sabihin yun, ay mas naging balako nang lumuhod siya at muling inilabas ang singsing na kanina pa hawak-hawak. Samantha, my brightest star in the world, my future and the future mother of our children, my secret. Matagal ko nang gustong gawin sa'yo ito, but I had to make sure to myself na mahal mo rin ako bago ko gawin ito. Mahabang litanya niya. At nung sabihin mo na mahal mo rin ako, Samantha, hindi ako nagdalawang isip na gawin sa'yo ang bagay na to. Ikaw ang nakikita ko na makakasama sa buhay ko. Ikaw ang kauna-unahang babaeng nagpatibok sa puso ko at alam kong ikaw rin ang magiging huli nito. Mas lalo pa akong naging emosyonal sa sinasabi niya, kaya hindi ko na siya maiwasang hampasin. Drake is the only man who can make me feel that I am the most precious woman in the world. Samantha, will you be my real wife? I want it to be real. Ayokong sa papel lang tayo kasal. Ayokong kinasal tayong dalawa dahil sa kumpanya. Ikakasal tayo ulit dahil this time, mahal na natin ang isa't isa. Will you be my real wife, Samantha? He emotionally asked me while his hands were trembling. I can sense the fear and high hopes in his words. Mostly, I can see it in his eyes. He's confessing his love to me. The most handsome billionaire is now proposing in front of me. Kaya kahit nanginginig ang labi ko, isama mo na ang kamay ko, ay dahan-dahan akong tumango at sinagot siya sa nanginginig kong boses. Yes, I want to be your real wife, Drake. After I said those words, he broke down in front of me. His shoulders started shaking and his loud breaths are now filling my ears. I'm sorry, wife. I'm just too happy. I can't believe that my dreams are slowly happening. Just like this. This is one of the dreams that I wanted, Samantha. To be your husband. To be yours. Oh God, Drake! Tanging nasabi ko na lamang at mahigpit siyang niyakap. Hinaplos ko ang likod niya para pakalmahin siya sa pag-iyak. This was just my dream back then, baby. And I never thought it would be real. Oh God, thank you. Thank you for making my dream come true. Saad niya at dahan-dahan niyang isinuot sa akin ang singsing. Napangiti naman ako dahil bagay na bagay sa akin ang singsing. Para bang nakatadhana na maging akin talaga ang ganito kagandang singsing. Kaya tumingin ako kay Drake at mariin siyang hinalikan. Nang maghiwalay ang labi namin dalawa ay hinawi niya ang buhok ko na tumatabing sa mukha ko at buong pagmamahal akong tinignan sa mga mata. Kaya matamis akong ngumiti sa kanya. Kung dati ay hindi ko magawang sabihin sa kanya ang tatlong salita na ito, ngayon ay kaya ko na dahil mahal na namin ang isa't isa. Hindi ko na kailangan pampigilan ang sarili ko na sabihin kung gaano ko siya kamahal. Kaya dahan-dahan kong itinaas ang nanginginig kong mga kamay at hinawakan ang pisngi niya. Nararamdaman ko na naman ang pangingilid ng luha ko. Drake, I love you. Para akong nasa ulap sa mga oras na to. Saying those words to him seemed so magical and enchanting.
It gives me peace not just in my heart, but to my soul too. Kapag talagang nasabi mo na ang salitang gusto mong sabihin, ay nakakaramdam ka ng kapayapaan. At yun ang nararamdaman ko sa mga oras na to. I felt peace when I said those 3 words to him. Kitang-kita ko pa rin ang gulat at saya sa mga mata ni Drake hanggang ngayon. Kaya muli ko siyang hinalikan sa labi. I love you, Drake. Pag-uulit kong muli. Pero nagulat na lang ako nang takpan niya ang mukha niya gamit ang palad niya. Kitang-kita ko ang pamumula ng mukha at tenga niya. Kaya tuluyan na akong natawa ng malakas. Kinikilig ka, Drake? Oh my God, kinikilig ka nga! Pang-aasar ko at tinusok-tusok pa siya sa tagiliran. Pero umiwas lang siya na akala mo ay napapaso siya sa ginagawa ko. Hoy, Drake! Hindi ka na nakapagsalita dyan. Nag-I love you lang ako sa'yo, naging pipi ka na dyan. Sige ka, baka gusto mong bawiin ko sa'yo ang pagsagot ko sa proposal. Pananakot ko, kaya kitang-kita ko naman ang mabilis niyang pagharap sa akin at hinawakan ako sa pisngi. I'm just overwhelmed after hearing those words from you, wife. 5 years. 5 years ako naghihintay na masabi mo sa akin yan. Minsan sa mga fans mo lang yan sinasabi. Samantalang ako tinititigan lang kita sa malayo. At ini-imagine na sinasabi mo rin sa akin yan. And I can't believe that I'm hearing those words from you. Madamdaming saad niya. Kaya hindi ko na mapigilan ang sarili kong lumawak ang ngiti sa sinasabi niya. This man is full of sweet words. Just like those sweet words that he was saying to me. He's a sweet person too. I love you. After saying those words, his lips crashed into mine. I felt butterflies in my stomach when he did that. Ang kamay niya ay mas lalong hinapit ang bewang ko para mas lalong mapalapit sa kanya. Drake, I whispered when our lips were parted. He just smiled at me and looked directly into my eyes. His hazel brown eyes say something that I can't explain. Halo-halo ang emosyon na nakapaloob dito. But admiration and love is visible to his eyes. Thank you for loving me back, wife. You don't know how happy I am when I heard those words. You don't know how happy I am when you said yes to my proposal. You don't know what I felt when you said those words. Kaya ngumiti ako at pinagdikit ang noo naming dalawa. Ang kamay niya ay nasa bewang ko pa rin. I'm sorry for jumping into conclusions, Drake. Akala ko hindi mo ko mahal and you know me. Kapag ganun ay mabilis akong masaktan. Pag-amin ko, kaya natawa naman siya at niyakap ako. I'm sorry, nabigla lang talaga ako. But at least naamin na natin ang nararamdaman natin sa isa't isa. Sagot niya, kaya napanguso na lamang ako at humiwalay ng yakap sa kanya. Are we still gonna keep this a secret, Drake? Hindi ko na mapigilang magtanong pa. Kaya natigilan siya at mataimtim na tumitig sa akin. Base pa lamang sa tingin niya ay alam ko na ang sagot. Yes, my wife. We still have to keep this a secret. Hanggang ngayon ay mainit pa rin ang media sa aming dalawa ni Colleen. Muntikan ka pang idamay, mabuti na lamang at napigilan ko. Nagtaka naman ako sa huli niyang sinabi, kaya tinanong ko na siya. Did something happen? May hindi ba ako alam? Alam ko naman na nag-ingat kami ni Drake sa Paris. Bakit ako madadamay sa kanilang dalawa? She blackmailed me, wife. Kinuhanan niya tayo ng litrato na magkayakap. And she almost spread it to the internet for you to get hate and death threats from my fans. She's a crazy woman, Samantha. Kaya iniingatan kita. Paliwanag niya. Kaya napatango na lamang ako dahil naiintindihan ko siya. I understand, Drake. Akala ko ay hindi magandang dahilan mo. Talagang iiwan kita. Pananakot ko. Kaya nagdilim ang mukha niya. Pero kalaunan ay ngumisi. Yeah, you can leave me, wife. But you can't hide from me. So you'll still come back to me. Ngising saad niya. Kaya napaawang na lamang ang labi ko. Ang hangin, ha? Kailan ba tayo titigilan ng Colleen na yan? Hindi pa rin ba siya makamove on sa'yo? It's been 5 years. She's still pursuing you. Bakas ang iritasyon sa boses ko. Kaya napakagatlabi siya sa sinabi ko. Titigil lang siya kapag nasigurado na niyang ikaw nga ang babaeng sinasabi ko na matagal ko nang minamahal at ikaw ang babaeng pinakasalan ko. Wait, are you jealous? Of course I'm jealous. Walang gatol kong sagot at nagpatuloy.
Because I'm your wife, Jake, kaya may karapatan ako magselos. Mataray kong saad. Kaya nagulat na lang ako nang kurutin niya ang pisngi ko. Ang sarap pala sa pakiramdam na nagseselos pala ang pinakamagandang model ng mundo. I love you, my brightest star. Always and forever, he said and kissed me gently. He proposed to me. Pagtatapat ko kay manager habang kumakain kami sa opisina namin. Halos maibuga niya ang iniinom niya at hindi makapaniwala nang tumingin sa akin. That ring, galing yan sa asawa mo. He proposed to you. Si Drake nag-propose sa'yo? She hysterically asked, kaya nagtataka naman akong tumango. Oh, why? May problema ba, manager? Oh, wala. I'm just shocked and at the same time happy. Finally, my baby girl. You finally found your king and you became his queen. Naiiyak niya akong niyakap, kaya niyakap ko na rin siya pabalik. Thank you, manager. You're always proud of me. I can't believe that our relationship is real. Pag-amin ko, kaya humiwalay siya ng yakap sa akin. Sabi ko sa iyo mahal ka rin ng asawa mo. Kumukuha lang ng tiyempo para umamin. At dahil dyan, ilibre mo ko. Makulit niyang saad, kaya hindi na ako nakaangal lang basta-basta na lamang niya ako hinigid at pumasok na sa elevator. Habang pababa ang elevator, ay muli na namang nagtanong si manager dahilan para mapatingin ulit ako sa kanya. Is your relationship still a secret? Pag-uusisa niya, kaya marahan akong tumango. Yeah, you remember her ex? That woman is blackmailing us. Pinoprotektahan ako ni Drake dahil sasaktan ako ng babaeng yun kapag nalaman niyang ako ang pinakasalan ni Drake. Pag-amin ko, kaya napailing na lamang si manager at sabay kaming lumabas ng elevator. Pero nagulat na lang ako nang kulbitin ako ni manager at may inginuso sa kaliwa ko. Kaya napatingin ako at tumaas na lamang ang kilay ko nang makita ko ang babaeng kinaiinisan. Si Colleen yan, di ba? The crazy ex of your husband. Hanggang dito ba naman ay sinusundan ka? Ramdam ko ang pait sa boses ni manager. Kaya hinawakan ko siya sa braso at akma nang lalagpasan sana si Colleen. Pero tumigil ito at tinawag ako. Samantha! Ramdam ko ang gigil sa boses niya. Kaya matapang kong sinalubong ang nag-aapoy niyang mga mata. Kapag nalaman kong ikaw talaga ang babae na yon, I will ruin you. She gritted her teeth and left me dumbfounded on what she said. Pag-uwi ko, ramdam ko pa rin na nanggigigil pa rin ako sa sinabi ni Colleen. The nerve of that woman! Akala niya magagawa niya sa akin yun? Akala niya masisira niya ako? Akala niya matatakot ako sa banta niya? Huh! No way! Over my beautiful, gorgeous body and face. Good evening, wife. Napatingin ako sa asawa ko na ngayon ay naka-apron at may hawak na sandok sa kaliwang kamay niya. Kaya nilapitan ko siya at hinalikan sa pisngi. Ang aga mo yata. Wala kang masyadong ginawa? Pagtatanong ko at sinundan ko siya sa kusina. Sabay upo sa isang high chair at pinanood lamang siya sa pagluluto. May inayos lang na importante. May gagawin ka bang importante bukas? Photoshoot? Usisa niya. Kaya muli naman akong sumagot habang tinatanggal ko ang high heels ko. Oh, wala. Sabi ni manager ay magbonding naman tayong dalawa. Akala mo naman ay makakapag-bonding tayo sa mga public places. Natatawang saad ko, kaya natawa naman siya. I can rent the whole place that you want, wife. Kaya ko namang gawin yun. Mahanging saad niya, kaya pabiro ko siyang kinurot sa tagiliran nang makalapit ako sa kanya. Sabay niyakap siya mula sa likuran. You don't have to do that, Drake. One day, mararanasan din natin ang lumabas sa publiko. And that day will be worth it if we wait. By the way, ba't mo pala tinatanong kung may lakad ako bukas? Kaya saglit niya akong tinapunan ng tingin at muling nagpatuloy sa niluluto. May ipapakita lang ako sa'yo, so you better prepare yourself. Why do I have to wear a white dress? Saan ba talaga kami pupunta ni Drake? Sana naman niya ako dadalin? Kaya nang makababa kami sa lugar na pinuntahan namin ay tinanong ko na kaagad siya. Kanina pa ako nangangati na tanungin siya. Bakit tayo nandito sa beach, Drake? Sana sinabi mo na dito tayo pupunta para nakapagdala ako ng swimsuit. Naiinis kong saad, kaya tinawanan niya lang ako. At nagulat na lang ako nang may inilabas siyang wedding veil at inilagay ito sa ibabaw ng buhok ko. Teka, bakit may ganito? Ano ba talagang gagawin natin? My baby, we will have our secret marriage. Secret marriage?
Ikakasal ulit kami ni Drake? Teka, bakit? Kasal naman na kami Bakit kailangan niya pang gawin yun? Oh, wait. Oh, let me breathe, Drake. Umaatras kong saad at napahawak sa pisngi ko para tapikin ito ng mahina. Hanggang ngayon kasi ay di pa rin pumapasok sa utak ko ang pinagsasasabi nitong asawa ko. Why? Oh, what happened? Bakas ang pag-aalala sa boses niya, kaya muli akong napatingin sa kanya. We're already married, Drake. Bakit magpapakasal ulit tayo? Parang tanga kong tanong, kaya natawa naman siya at hinawakan ako sa kamay para mapalapit sa kanya. That marriage is just on paper, my silly wife. At ayoko nun. Gusto ko totohanan. Also, this is your dream wedding, right? So let's go now. I can't wait to marry you again. Anya, at magsasalita pa sana ako, pero nagulat na lang ako nang nasa harapan ko na si Iris, na ngayon ay nakalugay ang buhok at malawak na nakangiti sa akin. Tara na, naiinip na sila tito at tita doon, saad niya. At binalingan naman si Drake na ngayon ay nakangiti sa aming dalawa. Hoy Drake, pasabi nga kay Sebastian na aayusan ko lang tong pinsan ko. Masyadong possessive? Akala mo naman ay mawawala ako sa tabi niya. Dugtong niya pa, sabay higit sa akin sa kung saan. Habang tinatahak namin ang daan papunta sa isang kubo dito, ay nagtanong naman ako kay Iris. Paano kanya napapayag? Pagtukoy ko kay Drake, kaya saglit niya lang akong tinapunan ng tingin. Pumunta sa bahay namin, nagpakilala. Nagulat pa nga ako dahil nagpuntang yung asawa mo sa amin. Sabi niya, isa raw sa mga wishlist mo ay ang ayusan kita sa kasal mo. Amin niya, kaya mas lalong lumawak ang ngiti ko. Drake never failed to make me smile. Buti hindi nagsilo si Sebastian. Pagbibiro ko at kitang-kita ko naman ang nakamamatay niyang irap. Pinigilan ko ang maglabas ng baril dahil makikita ng anak namin. Mabuti naman at nakinig, masyadong protective. Nakangising saad niya, kaya di ko na maiwasan ng tumawa. Because we almost lost you 3 years ago. Yeah, you guys almost lost me 3 years ago dahil sa Alfred na yun. But luckily I survived and... Tumigil siya at basta na lamang akong tinulak sa loob ng kubo. Tada! Sisimulan na naming ayusan ka! She excitedly said at humalik naman ako sa pisngi ni Ingrid na asawa ni Devron. Hello there, my beautiful model! Pagpuri ko. Kaya ngumiti lang siya sa akin at pinaupo ako sa isang upuan. Mamaya na chika natin, 30 minutes na lang natitira sa atin. Rinig kong saad ni Iris at sinilmulan na nilang kutingtingin ng mukha ko. Ramdam ko ang brush sa mukha at buhok ko, ang init ng blower na tumatama sa mukha ko at ang boses ng dalawa na ngayon ay tumitili sa harapan ko dahil tapos na pala nila akong ayusan. Alam kong maganda ako pero aaminin ko na rin na mas magandang pinsang ko. Boses yon ni Iris. At baka sa boses niya ang saya sinundan naman ni Ingrid. Yep, Cass is the most beautiful bride that I've ever seen on a wedding day. Matapos kong marinig yun ay natulala na lang ako nang makita ko ang itsura ko sa salamin. Kinulot nila ang dulo ng buhok ko na nilagyan nila ng diamonds sa gilid na mas lalong nagpabagay. Ang light makeup sa mukha ko ay lalong nagpalabas ng kainosentehan ng mukha ko. Is this me? Paninigurado ko. Kaya sabay namang tumungo ang dalawa at ipinakita na sa akin ang isang wedding gown. Halos malaglag ang pangako nang makita ko ang design nito. This is my dream wedding gown. It has laces and diamonds in both of my arms. V-neck din ang design nito pero hindi makikita ang dibdib ko dahil tama lang ang pagkakadesign. Ang mas kinamangha ko pa